Sa ating good news naman po, ilang simbahan po sa La Union inaasahang pong dadagsain ng mga deboto ngayong Semana Santa. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Daman-dama na ang malalim na pananampalataya sa lalawigan ng La Union ngayong mahal na araw habang naghahanda ang mga tanyag na simbahan sa pagdating ng mga deboto para sa tradisyonal na pagbisita sa mga banal na lugar. Sa pagpasok pa lamang sa lalawigan, agad bubungad sa mga biyahero ang Basilica Minor of Our Lady of Charity sa bayan ng Agoo. Sa lungsod naman ng San Fernando, sentro ng mga pagtitipon, ang St. William the Hermit Cathedral na kilalang dinarayo ng mga deboto mula sa iba't ibang lugar. Hindi rin mawawala sa listahan ang tanyag na Mamakpakan Church sa bayan ng Nuna na dinarayo dahil sa milagrosang imahe ng Our Lady of Namakpakan kung saan maraming mananampalataya ang taimtim na humihiling ng kagalingan at patnubay. Bukod sa mga nabanggit, kabilang din sa mga inaasahang pupunuin ng mga deboto ang St. John the Baptist Church sa Luna, St. Peter and Paul Parish sa Bawang at St. Catherine of Alexandria Parish sa Aringay. Maaari ring bisitahin para sa panalangin ang St. Francis of Assisi Parish sa Sudipan at St. Joseph Parish sa bayan ng Rosario. Dahil sa dagsa ng mga mananampalataya, tiniyak ng mga parokya ang kahandaan ng bawat dambana upang maging maayos ang pagninilay ng mga bibisita. Inaasahan ang mas marami pang deboto sa mga susunod na araw para sa mga tradisyonal na gawain tulad ng bisita iglesia at iba pang aktibidad ng pagninilay. Kasabay ng paggunita ng Semana Santa, muli namang pinaalala sa lahat ang pagpapanatili ng kaayusan, katahimikan at kaligtasan sa loob at labas ng mga dambana. At yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.